Hey guys! Welcome back to my YouTube channel. And for today's video, gagawa tayo ng fixing my slime. So, eto nga, meron tayong slime dito. Wait lang, kuha pa ako. So, eto, may 5 tayo dito na slimes. Eto yung mga i-fix natin. Puro sila melted. Tsaka yung mga scent, ganun. Yung ayusin natin. Kaya meron tayong activator, meron tayong itong scent, at meron tayong glue. Etong glue na tayo, pampa-deactivate. Ayan, para mas madali siyang to, pampa-deactivate siya. Tapos, eto naman, sa amoy natin. Sa mga may dyan, charot lang. So, ito, ayan, pampabango siya para sa mga pagkatao nyo. Charot. So, ito, may activator tayo, pampa-activate na slime. Siyempre, hindi pa ako nakakagawa. Exam na kasi namin yan. Magiging busy ulit. Tapos, requirements. And then, siyempre, yon worth it din naman yung mga paghihirap natin yan. So, yan, someday. Lahat na nakatatak. So, ito na yung slime natin. Yan. So, ito dahil melted siya. Mabango naman siya. Amoy siya. Never do that. Yan. So, ito na siya. Melted siya. Lalagyan natin siya ng Mabango siya. Amoy shaving foam. Yung binigay sa akin, guys, na Lodani Slimes. Amoy ganun siya. Yung shaving foam. Yung unang-una. Matagal na rin kasi itong slime na to, guys, Pero hindi siya masyadong melted. Hindi siya ganun ka-melt. Kaya, ayan. So, ito na siya. Yan. By the way, guys, gagawa na pala ng YouTube channel ang squad nila Aaron, mga boy best friend ko. Yun. So, papangalan na ng adobo yung squad nila. So, ayan. Ayan. Ito na siya. Ayan. O, diba? Oh, ang glossy niya. So, eto, dahil, medyo sticky pa rin naman siya. Kung makikita ninyo, diba? Yun. Dito na lang tayo lagi mag-video para pagkagaling akong school, hindi ako masyadong mapagod kakaligpit, palabas at paloob ng bahay. So, ayan, ito na siya. Yan, diba? Malinis siya, guys. Wala siyang buhok. And ang ganda ng texture niya, like, Pero, feeling ko sa mga mahilig sa mga glossy slime ganon, eto, perfect talaga sa inyo to. Ito ay, bang papangalan natin dito. Basta, maganda siya Pero sa mga mahilig sa mga butter slime, syempre hindi sila sticky, ganun sa mga bumibili ng slime ko. Mukhang hindi po para sa inyo itong slime na to. Pero maganda siya talaga. Yan Ito. Ganda niya. So, sa Friday, baka guys, mag-vlog ako sa SM. Kasama ko naman sila Iran. Pagkatapos ng school. Pero hindi pa sure yun. Ewan ko. Basta, ito na siya. Yan. Ito na siya. Yan. So, ito na siya. Na-fix na natin siya. Everything's perfect na. Yung slime. Perfect na siya. Ang ganda na niya. Na-fix na natin siya. Ito, i-fix na lang natin siya. Tapos ibibenta ko na siya, diba? Woo! Ang bango niya! May milk! Ganon. Ayan. So, ito na siya. Tapos na siya. Next one is ito. Sobrang melt na ito, guys. Diba? Kung kitang-kita nyo naman po, talaga sobra. Sobra yung pagka-melt niya. Parang, mahirapan tayong to. Kasi parang glue na lang talaga siya, guys. O liquid na lang talaga siya. Kung nakikita ninyo. Sana naman hindi tayo mahirapan dito. Yan. Yan. Oh. Yan. Lagi niyong tatandaan na pag gumagawa kayo ng slime, yan ninyo siya. Parang tansyahin ninyo, ganun. Ano ba yung tama? I-measure nyo siya. Ganun, para hindi nagiging katulad na to.
pag ayaw nyo na nagiging melt yung slime ninyo, lalo na pag nagkukulang sa activator, ganun. Wag nyo siya masyadong lalagyan ng madami-madaming pampalambot. Kasi nagiging ganito siya. Kasi ako mahilig ako sa mga pampalambot na slime. Ng slime. Yan. So, kasama ako niyan sa YouTube channel. Syempre. Ama Squad. Charot. So, ayan, ito na siya. Lalagyan na lang natin ito ng activator. Parang tinutulungan ko lang kayo guys para ma-idea kayo sa mga slime ninyo. Yan, overactivated ba? Ganun, tsaka mga sticky. So, lalagyan ko na lang siya ng mga activator. Then, try natin kung makagawa tayo ng way para make over to. So, yeah. Ayaw niya mag-post. So, ito na yung slime natin. Kung makikita nyo, okay na siya. Iniwasan ko siya maging overactivated. Kung makita nyo, nag-ring light na ako, Diba, nag-reflect siya sa slime natin. Kasi, madilim. Sabi ni Mami po. Gusto niya maganda yung quality ng video ko. Dinaig pa po ako mag-YouTuber. Sarap lang. So, ito na siya. Kung makita nyo, ang ganda niya. Ang glossy rin niya. And, sa tingin ko, ito, mafi-fix natin siya. Fix naman. Maganda na siya. Fix na siya. Sa amoy. Amoy siya. Amoy maasim na glue. So, ayan. Bigyan natin siya ng scent. Let me put this scent. Ito, pampabango. Para sa mga mababaho at pagkatao. Charot lang. Binawi agad kasi hindi maganda yun. Okay, so, ayan. Whoopsie! Whoopsie! Tama na yan. Tama na yung ginagawa. Charot. Ito na siya. Woo! So, ito na siya. Kaya pala naka-vlog ako ngayon kasi katatapos lang namin mag-perform ng Mappa Dance Festival. Tapos, umulan pa. Medyo malakas yung ulan. Kaya, so, ito na siya. Amoy, wait lang. Let me smell it. Amoy banana na siya. Ang bango na niya. Tatry ko pang bumili pa ng madami pang gantong scent. Okay, so, yeah. Oh, so, ito na siya. Ang ganda niya. Perfect na siya. Ang glossy din niya. Yun yung texture niya talaga. Tsaka fluffy. Oh, diba? Yan. Yan. So, ito na siya. Lalagyan na natin siya dito. Na-fix na natin siya. Perfect. So, ito yung niya. Meron pa siyang tira-tira. Stay ko siya dito. Siguro mga 24 hours para yung glue na nasa takip niya is mapunta sa slime. And then, after nun, update ko kayo kasi mimix ko siya. Ito yung bibig ko. So, next, mahaba itong video na ito. Oh my gosh! Buti na lungs. Yan. So, eto, hindi ko to na-videoan Ano kasi to? Basta, nakalimutan ko siya. Yung character sa basta, character siya sa Disney. Yung color green, si Shrek yata to Si Shrek. Si Shrek, guys. Shrek slime. Oh, si Shrek yata, tama ba? Hindi. Let me correct, i-correct nyo na lang ako. Correct me if I'm wrong. Charot. Para lang ako naglalaro, parang hindi ako nagbablog, no? Pero maganda yung ganun, pa-chill-chill lang. Then, alam ko na i-fix ko dito. Mabango naman hindi siya mabango. Amoy, asim talaga Amoy clay. Alam niyo yung maasim na clay, yung binibili sa maasim siya. Ganun yung niya, naamoy ko. Okay, so, yan ako ulit to. Ano yan? Activate. Okay, wait. So, na-activate ko na to guys, yung crunchy slime. Pero hindi pa siya totally na crunchy kasi ito pa yung mga beads. Yan na nakita niyo ba? Oh, nagsiliparan. Ang mga dapat hindi magliparan, So, ito yung bead. Na pa tuloy ako, pumiyok pa. Okay, so, Ito na yung natin.
crunchy slime. So, medyo may amoy siya. Ang baho niya. Ang baho ng slime natin. Parang ano, ang baho. Ayoko ngamin. So, ayan. Yes, mami? Ano ba? Yung slime. Ano sabihin mo? Sige, ano na lang siya. Hindi kaaya-aya ang kanyang amoy. Alin mo? Ano sabihin yun? Pala nila yun. Oh, wag kayong judger, guys. Oh. Judger, joke lang. So, ito na nga siya. Hindi, ano lang talaga siya, may amoy yung slime natin. Kaya, ano yun nasabi ko? Sorry. We should have our self-control. Self-control. Sorry ulit. Yan, so, eto na nga siya. Ito na, amoy natin. Oh, mix pa natin. Hindi pa masyado na mix eh. Kasi, may amoy pa siya. Yan. Chill lang tayo mag-vlog now, guys. Mag-vlog. Vlog. Kausap mo lang sila. Oh, para kausap ko lang kayo. Hindi ako energetic. Pero, ang ganda ko mag-vlog ngayon. Chill lang na, meme. Para kausap mo lang sila. O, yung parang, hindi ako energetic. OA, ganun. Kasi madami nagsasabi, tuwing energetic ako. Ate, may OA nyo naman po. Yan. So, ito na siya. Mix na natin siya. Para maging nice siya. Yan. Mix. Yan. Okay. Kailangan pala sarap na. Ano siya? Saan natin dito yung camera? Yan, ito na siya. Ay! Nahulog siya. Sa maling tao. Yan. Okay. Let's add more scent. Dumami na yung ano natin. Muse natin. Muse? Eh? Yung views natin. Ay, views tuloy. Yung minutes natin ang dahil sa pagpapabango. Ilan na? At 12 minutes. Is it better 12 minutes? Check lang. Ang bango talaga. Mami, bili mo pa ang ganun. Si Papa pala yung bumili. Okay, cool. Na. Yan. So, ito na siya. Amin natin. Oh, sa wakas, pabango na siya. Hindi. Mimix pa natin to kasi may mga part pa na hindi na mimix yung scent natin dito. Activate ko pa siya ng konti. Yan. Napagod ako. Kaka-practice namin kanina tapos nag-perform kami. Pero worth it siya, guys, kasi para naman siya para naman siya sa clearance namin. Grade 7 na po ako. At hindi po tama yung pagkakamalan nyo kung kinder or grade 1. Yan, so, ito na nga siya. Okay, mimix na natin siya. Okay, bye! Charot lang. So, yan. So, ito na nga siya, guys. Thank you for watching this video. Perfect na din to. So, tatlong semi na gawa natin. And, ayun. So, sa susunod, gagawa ulit tayo nito. Fixing my slimes part 2. So, ayun. Bye! Let me all know it. Spread love, not hate. Okay. So, before you ask, please think about it. So, yeah. Miss you all kasi ilang days din ako hindi nakapag-upload. So, yeah. Bye-bye! O, diba? Si Mami yung number 1 basher ko. Number 1 basher, number 1 fan. O, diba? So, wag yung... ano ka niyan? So, ayan, bye-bye! No hate, spread love. Bye! Mwah. Pagkatapos nito, guys, sasabihin niya, pag nag-vlog ka nga next time, wag kang OA. Wag ganun. Buti alam mo. O, diba? Is it number 1 basher? Kung basher ko kayo, guys, may kakampi kayo. Ayun. Hindi kayo nag-iisa, okay? Nandito si mami ko. Guys, sasabihin ko na tuwa pa rin, hindi rin niya ako katakin. Joke lang. So, ayun, bye! Bye! Mwah!